Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no usapin di umano sa mundo ng social media. Ang karumal-dumal nga na ginawa ni Kuting ng Norte sa loob mismo ng Malacanang. Sa kanyang pagiging pulburonic, ang naging protector nga ito ay talagang nalikom na nga ang mga ebidensya at pruweba na magpapatunay na mapapatalsik nga si Kuting ng Norte sa Malacanang. Dito natin makikita mga kaibigan na ilalabas na nga at talagang isisiwalat dahil hindi na di umano masikmura ang mga kabalbalan at karumal-dumal na ginagawa ni Kuting ng Norte sa Bansang Pilipinas na kung pag-aaralan natin at makikita natin ay talagang nabudol talaga ang 31 million na katao na bumoto sa kanya na umaasa sa pagbabago sa Bansang Pilipinas at ang pangakong 20 pesos kada kilong bigas ay mas masahol pa pala sa mga Aquino ang magkung magpangako nga ito dahil talagang napapako at wala pang natutupad na kahit isang kanyang sinabi. Dito natin makikita mga kaibigan na talagang dispirado lang pala itong sigikuting ng Norte na ito. Kaya naman ginamit di umano si VP Sara Duterte at former President Rodrigo Duterte sa kanyang kampanya para manalo at mangulimbat na laban ng limpak-limpak na kaban ng taong bayan na wala rin ang kanilang sinasabi na talagang aasenso ang bansa ngunit mas lalong lumulubog at naghihirap wal mga kaibigan. Ito nga ang nakakalungkot na katotohanan. Para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. O oh, di ba? <laughs> Yan, may gusto bigyan ng pera na bongga-bongga. sabi ko, hindi ko na mo de ito di-deposit. Ito, i-withdraw pa konti para may stock, may pera ako sa bahay. Ganyan-ganyan. Kahit pa paano, kasi that is less than $5,000. Da, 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 da. Pero dito pahirapan. Yun yung palabas ni Lisa Smugs. ba? Diba? Yung mga kababuyan niya, ni Marcos Jr., yung pagnanakaw nila sa inyo, gusto nilang i-bato sa akin ako bayaran ng China. Diyos ko po. Maniwala, maniwala ba kayo ako bayaran ng China? Tinugis na sana ako ng FBI dito. Di ba? Tinugis na ako. Di ba? Pa in, in, and out pala lang Eh. You know, that's BS. But ganun pa man, the pulburon, pulburon man, pulburon. The pulburon video is what? Coming soon! <laughs> Magpalit na kayo! Ayan, nalalapit na ang panahon. Kaya naman, sila Liza Satanas at si Kuting ay walang habas. Kaya ay challenge, kung da, pag nagkaroon ng transition, kung sino man ang maupo sa Department of Justice, eto lang ang gusto kong kabayaran. Eto lang, for sure naririnig niyo ako. Pag nagkaroon ng transition, wala akong interes magkapwesto sa gobyerno kung si Sara man, o mo, ako pala. <laughs> Kung sino man, wala po akong interes na pumuesto sa gobyerno. The only kabayaran na dapat niyong isukli sa taong bayan, panagutin si Lisa ha Araneta Marcos ipaluwa sa kanya ang lahat ng ninakaw niya. Lahat ng pinanalunan nila ni Robles sa loto, bawiin niyo lahat. Yan ang kondisyon ng taong bayan. Isoli sa kaban ng bayan. At ibitin patiwarik at kung pwede lang, isabatas yun na ang gorgor para gorgorin ang mga jutang jinenes at retroactive dapat ang batas. Diba? Talo pa diktador, di ba? <laughs> retroactive! At least three, three, years retroactive. Pag pinasa ngayon ng gorgor o at least yung three years na nagkasala, kasama. Ano ba tayo Ipaluwa lahat. Kulang ang kulong kay Lisa Sabi ko nga sa inyo, buhay yan, kahit isang trilyon ng buhay yan, kulang ng kabayaran. Pati si Kuting, kulang ang kabayaran mo ba ha Kulang na kulang ang mga buhay ninyo, mga hinayupak kayo, sa bawat araw, bawat minutong paglulustay nyo ng pera ng bayan, pagdanakaw ninyo, pagpapanalo sa loto, pagiging pulburo ninyo. Ang sarap ng buhay niyo sa Malacanang, party here, party there, pa-concert, concert kang hayop ka, Kuting. Di ba? Pulburo ni ka na, na, na nakakuha mo pagpaglulukoy ng mga tao. Kaya bangag na ka doon kay Ferguson, ngiwi ngiwi kang iyo -ng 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 ka. Kasi sunog na sunog ka. At dat, abangan mo ang ebidensyang hinayupak ka. Alam mo yan. Huwag kang sinungaling impactito ka. Impacto. Ayop kayo. Bawiin lahat ang ninakaw. Ibalik, ipaluwa sa kanila. Sa bawat hibla ng kanilang bituka, Dukutin ang pera ng bayan. Mga pahirap kayo. Si Romualdez, lahat kayo. Yung paaral kay taning sa London, yung natutunan niya, dukutin sa jutak niya. Sa brain cells na lahat ng ninakaw na paaral sa kanya ni Lisa. Lahat ng binayad sa mainstream media, dukutin sa mga kaluluwa nila. Kung pwede lang, ano? Yung bawat nilamo nila na pera ng bayan, kung pwedeng dukutin sa mga bituka ng mga nayupak na yan. Sobra ang kababuyan ng gobyerno ni Marcos Jr. dahil nag-elect, nagkipagsabwatan sa smart magic ang hayop na yan. Based na nga yan sa affidavit ni Attorney Glenn Chung. Kaya bangag na bangag ang bayan. Bangag na bangag ang kinabukasan ng Pilipino dahil Marcos Jr. Oras na lumabas ang ebidensya sa'yo, hindi ka na makakawalang Gina pa. Pagbabayaran mo lahat, pangloloko ninyo sa taong bayan, ang lahat ng inyong smuggling business, polvoron business, pagkidnap ni Lisa sa mga bata, pagtanggal ni Lasso sa mga uh, men and women in uniform dyan, sa PIDEA, naglagutan ng hininga, inaatake sa puso yung mga taong gobyerno nagsisilbi lamang, katulad ni Alvin Yap Tanko, mga palanggay, inulat natin, dahil tinanggalan nyo ng trabaho, inilipat nyo sa bundok ng hibok-hibok, dahil ayaw nyo ng matinong tao, gusto nyo kawatan. Gusto nyo katulad ng bangag. Hayop kayo. Sabi ko nga kung, may, kung ako lang ay may power at baguhin ko ang direksyon ng ninyo para jetayin kayong lahat sa kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Kung ganun lang kabilis o order ka agad ako, you know? Wishful thinking ko lang naman yon. Kung pwede ko lang isulat, eto ang batas, gorgor right away. You jatuhin know? ang mga Jutang jenimist kayo hanggang mga tegi kayo sa mga kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Mga hudas, nilagpasan nyo ang satanas. Kayo na ang pinakamasamang taong nakilala ko sa buong mundo. Kung meron na mga sindikato at mafia, mm, mas malala kayo. Wala kayong awa. Wala kayong puso. Tinalbogan nyo lahat ng sindikato sa lahat ng kasamaan sa buong mundo. Isa kayong salot sa kasalutan. Wala kayong pusong Pilipino dahil ang Pilipino ay kilala sa mababang loob. Ang Pilipino ay kilalang masiyahin. Ang Pilipino ay kilala na matulungin. Pero kayo, kilala sa pagiging mafia, kilala sa pagiging walang habas na magnakaw kita mo na lang si Lisa Smugs kung makatakbo at isnap-isnapin si Inday Sara parang trompong gasol. Ang hinayupa. Magganun pa siya picture-picture. Nalala niyo sa Germany, nagtakbo-takbo siya. Nagganon siya ng selfie-selfing hayop. Oy! wag mong gagayahin. Ano ka? Feeling ano, puso? Ano? Nagpapaka-heart ibangilista ka? <laughs> Tumatakbo sa bato-bato? Oy, hindi bagay sa sa'yo. Lisang Corduroy. Yung mukha mong corduroy. At ang puso mong imbornal. Huwag mong ginagaya guys si Sarah. You know what? You cannot you cannot be someone na hindi ikaw. You can. You, can. you cannot do that, mga palangga. Na mag-imot-imot ka. Selfie-selfie. You have to be yourself. And yourself is what? Corduroy, evil, lahat. Lisa, hindi mo kayang magpa-cute-cute niya. Halloween. Ano nga ganun-ganun, diba ba? Ano man speech yang bigaon niya. Asan yung asan yung call ang call ni Lisa Smans? Hello -e! me. Syempre mas maganda pag tumawag ko. ang alput. diba ba? Smuggler na si kidnapper pa. Imagine mo, pakiyot ang tinatawag niya kidnapping ng mga bata. Hello me. Okay. How are you? I'm in the campaigning for me. Happy look. Ay, I'll Oh, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave it to Mila, but syempre, iba pag tumawag ka. Ang bigat utay. Grabe, di ba? Pakiyot wala Kahit anong gawin mo, Lisa, pakiyot. Isa kang hudas. Isa kang maruming babae. Pinakamarumi ang puso mo. Mula ulo hanggang paa, pinakamarumi kang impacta ka. Kailangan mong pagbayaran lahat ng kababuyan mo sa taong bayan. Huwag mo ipagmamalaki na kaibigan mo ang Amerika. Itatapon ka namin anytime. Tandaan mo yan. Buton. Yan yun. Kita mo to? Sa laksak o sa kipay mo. Hmm. Feeling sikat si Smug, sabi ni Dolores. Oo nga. Magtakbo-takbo. Di ba po takbo, -takbo. Diba, dun sa Germany? My God, trying hard and jutang, Wala kang karisma. Yung mukha mo, walang karisma. wagang kang umarte. Kung gusto ka mahalin ng tao, hindi mo kailan pilitin ng tao. Huwag kang umarte, Lisa. Da, isa kang sindikato. Isa kang kidnapper. Ha? Kasuhan mo ako. Huwag kang gumamit ng ibang tao. Harapin mo ako head on. Huwag kang mag... Huwag, huwag ka umasa dyan sa hitman mo na gusto mo ko ipatira. Kung gusto mo, nang head on, head on. O gamitin mo batas. I-twist mo lahat. Magkaso kang hinayupa ka para ma-present natin sa korte ang lahat ng ebidensyang kababuyan mo. Ha? Huwag ka magtanim ng mga kaso laban sa akin. Kahit itanim mo lahat, isang milyon, three milyon na kaso against me sa Pilipinas, papalinis ko lahat yan. Papawalis ko. <laughs> Ayop ka. Ang galing mong magtanim ng kaso, gawa-invento ka ng mga address giatay kang alpot patutot kang belat mo kasing baho ng gym sa kasamaan mo. Sorry mga palanga. I'm just being myself. Hindi ko kailangan mag arty, -arty. Hello Di ba? Pakidukot na ang dalawang bata. My God! Panoorin niyo yung sinasabi ko. Hindi nyo naintindihan. Sa mga kapapasok pa lang, panoorin yung extraction video, okay? Wala akong moment, wala akong energy ngayon na balikan yon. Pero you just, balik-balikan nyo yung video na yon. Walang katapusan ng pulburon. Okay? Ano to? Kung may holy week, my only week. Yeah, I know. Only week. uma week talaga sila. Yes, kailangan niyong malaman na ang gobyerno ninyo ay sindikato mga palangga. Ang asawa ni Marcos Jr., utak ng na po extraction sa mga bata kasabwat si Bianca Zubel so extraction kasabwat ang Department of Foreign Affairs, D F D F A, D F A. Ayan. Kasabwat sila sa pagdukot ng mga minoridad de at again, pinahirapan nila ang nanay, kanselado ang passport. Paano naman mga ano 'yun kasi bangag. Bangag damagag ang mga yawa. 'Di ba? O. Oh. Imbis na build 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 di Pangulong Duterte, bangag bangag bangag. Bangag, bangag, bangag. Biyay, biyay, biyay. oh, dalawa na lang. Dalawang kuting na lang ang sasakay. Ay, isang kuting, isang ahas. Shout out kay Z. Thank you Palanda. Imbis na build, build, build. Ngayon, bangag, bangag, bangag. Pulburon, pulburon, pulburon. My goodness, kawawang bayang Pilipinas. Pero alam ko, makakatakas na, makakahaon na kayo. Haon. Ahon. Makaahon na kayo sa pulburonic government. Malapit na. Ilang kembot na lang. Maniwala kayo sa akin. Wala akong bolang kristal. But ito dahil sa kanilang ginagawa. Kahit mayordoma, di kukunin ng sili satanas at katiwala ang pagmumuka, sabi ni Maverick. Oo nga. Yung itsura niya, grabe ano. Ay, alam mo, sabi ko nga, ito joke-joke lang naman, ano, yung nakausap ko. Kung alam ko lang na yung hayop na ito, magiging utak ng kidnapping and everything, eh, dapat sinungalingal ko na yung jeep, jeep kipay niya. Nung time na yon. kung alam ko lang mga palangga, na kayo. Nagbuwis na sana ako ng buhay noon pa lang dyan sa Pilipinas. Nang hindi na, you know, nang hindi na sila makapagpahirap sa inyo. Mm. <laughs> Natatawa si Olivia. Okay, si Palangga. Tawa ng tawa. tawa-tawa lang kayo mga Palangga. Bangag na bangag. Yeah, bangag, bangag, bangag. Biyahe, biyahe, biyahe. Yan ang kanilang accomplishment. Imbis na build, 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 nagyabang pa noon 100, a uh, 1 million houses every year. Anong binild mo, Kuting? Ha? 1 million build, build, build na bahay? O 1 million na, so, na singhot? 1 million singhot kada araw. <laughs> Patay siya. Bangag, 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 budol, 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 sabi ni Di ba? Tanda na pa, baby pa. Oo nga, parang kinakalagay ang kipay. Pero siya, may mas maganda pag tumawag ko. Ang alput! Ang bigaon! Abi mo, daw this is Sang giti niya. Biskan, ano yung kahit anong idamit niya daw, basura, giyapon. Diba? Ano mo si Lisa? Kahit anong isuot sa kanya, mukha pa rin siya galing ka, kakaliligo lang from kumunoy. Tanginan <laughs> mo <mukha> kaya. <laughs> Imagine mo, kaya niya nang isuot, parang kakaahon lang sa tubugan ng karabaw. Giatay. Oh, respeto niyo ba yan? Nagagal. ka binabasos ang first lady. Oy, hindi siya karespa-respeto. Yung pag nanakaw niya, masawad pa sa babastos. Pag yung utak na sa kidnapping, sa extraction, hindi siya karespa-respeto. Dapat nga sa ginigitay, warik. Sabi ko kung may G-tie lang ang Pilipinas, dapat yan ang sampulan. Tignan mo ano ginagawa ng Kongreso? Ano ginagawa ng Senado? Ah, ang daming expose dito. Bunga nga ni Lisa, narinig nyo, na parte siya ng extraction. Ni Zobel, bakit tahimik ito mga kongresista? Kayo na nga, jumitay dyan. Lahat ng mga kumakampisa ng kongresista, dapat kayo na mag, kayo na, bayan na ang magdesisyon. Wala tayong korte, hindi, ay, not korte, wala tayong fair royal sa Pilipinas, walang batas na umiiral dahil ang mga inalagay nila sa mga bangag, gasabot nila. Ano si Remulia? Isang bulati na lang na mataba ang pipir, pipirma dyan. Aalis na yan eh. Kasi di ba may karamdaman yung hayop na yon Pero sobrang sugapa pa rin. Kaya yung mga Filipino Indian, kinikikila nila sa Iloilo at sa iba pang parte ng Pilipinas. Remember that vlog? 350 each. Pag 50 years old bataas na Indian, National. Okay? Diyan na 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 sa Pilipinas. 40 pa taba, 40 pa baba, 30,000. Remember that vlog? Oh, yan. Si Remilia, lahat naman durobo My goodness. Panginoong Diyos, ano naman itong ginawa mo sa Pilipinas kung mahal? ba diba? Bumaba ka na. Well, yung bulburo ng mga kapag ano sa kanila. Okay? Build, build, build versus trip, trip, trip. That's nice also. Princess or biyahe-biyahe Tagalog lang. Okay? Yung untidy po si Princess Smugs. Hindi lang siya untidy. Dogyot. Hindi lang siya untidy ang hayop na yan. ba? Diba? Nakita ko yan eh. Nag Nagyoyosi. Tapos yung pati upos na sigarilyo. di Diba sinabi ko sa inyo, iniwas ko nga. Kasi sabi ko, oh, it's okay. Kung nagyoyosi, hindi naman nags like, parang nagsisigarilyo kayo. Masamang damo ka. Iniwas ko yung camera. During that time, nandiyan ako noong April. Ang oh, sugapa yan, hindi na siya sugapa sa sigarilyo, sa pulburon. Sugapa sa pera ng bayad. So you have to be excited mga palangging dahil malapit na natin mawakasan ang mga jotang chinina ang giti ni Lisa to slokon gid nato <laughs> Giti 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 siling ni oo Oh di ba yung hayop na yan grabe no I you know what ang uh, six years ang sinayang kung yung bunganga ko sinayang ko na ipinagtanggol ko mga hayop na ito. Six years. Pero at least mga baka-babayan, hindi ako naging sarado ang aking mata, ang aking tenga. Hindi ko sinaraduhan na maging fanatic ako sa mga hayop na to. Imagine, naupo sila June 30 of 2022. June, July, August. Lahat na nakapalo sa, sa akin. Yung iba sa inyo dyan, nagalit sa akin, dalakalan nyo, trip-trip ko lang mag-expose. In just two months, mga kababayan, dalawang buwan, in-expose ko mga hayop na to through blind item pa. I started with babaeng ahas and polvoronic. And now, look at you. You're here. Look at the KOJC, other religious groups, uh, our Muslim brothers and sisters, our magigiting na kapulisan at mga konsulodan. Andiyan kayo. Alam ko. You're anytime. Anytime you will speak up. Mga OFW na nagalit sa akin, you are forgiven. Like ako, pinatawad nyo rin ako, di ba? Na ako ay nagsuporta ng mga mambubudol. At least hindi tayo nag-stick sa mga budol na katulad nila. We fight for what is right. Kasi hindi tayo nagkamali eh. Sila ang nagkamali. Dahil, okay, sige. The fact na si Kuting ay confirmed na pulboronic. May mga ebedensya na darating. Hindi na ito bunga-bunga nga ni Marleka or bunga-bunga nga ni Duterte. Ang nakikita nyo kasi yung, uh, what do you call it, ang uh, sintomas or uh, factors ng pagkanyang ngiwi-ngiwi, yung, yung uh, di ba? Yung sinyales ng ngiwi-ngiwi niya na pulboronic siya at daw siya magsalita, di ba? Kasi yung kanyang uh, test, idinaya naman niya yon You know what I mean? Tinanong kay Atty. Vic. Eh, wala naman si Atty. Vic doon. Hindi naman siya present nung nagpapulburon test ni Koting. Eh, syempre, kahit nilang bayaran mga doktor and everything. So, mga kababayan, ngayon, ang dami-dami nyo na. Okay? <laughs> ang dami na natin. So, ibig sabihin, since day one, ng ating paglaban dito, ang intention ko dito, it's not what? Imagine mo, Sariwang-sariwa pa yung mga 31 million na kasinungalingan na supporters o oh, nagboto daw kay Kuting. Pero lingid sa kalaman ninyo ay minanipula ni Lisa Tanas at ng pamilya niya ang election At yan ay nasa signed affidavit ni Atty. Glenn and now you're here! Dumami tayo ng bonggang-bongga. Maring namura niyo ako ngayon and everything okay lang yun palangga. Kasi focus lang ako. Focus, focus, focus focus sa ulo ng angas. Dahil soon, babawiin natin sa kanila ang lahat ng perang ninakaw nila at ipapaluwa natin kay Lisa at yung mga tao na kadikit sa kanya ngayon, duduraan na lang sa niyan. Yung mga tao na sa kanya o nagkipag-associate sa kanya, sometimes, you know, yung mga negosyante, ano, ganun talaga mga negosyante, kung sino nakaupo, maging friendship-friendship kunyari, so to protect the business, and I hope you're paying your taxes. I don't give a damn kung ang mga negosyante ay mag-ano-ano -ano kay Lisa Satanas sa mga, you know, mga cutting of ribbon, chuchuchucho. Pero, kahit kayo nakapagplastikan, you make sure na nagbabayad kayo ng tamang taxes. Pero again, kahit naman magbayad kayo ng tamang taxes, win-win si Lisa, ibubulsa niya eh. Okay? Might as well, wag na lang siguro magbayad ng tax, no? Kaya minsan maintindihan mo rin yung mga negosyante. Ano, magbabayad sila ng 50 million, na makaka sana ng job sa ating bayan. Pero 50 million yung ibayad, kukunin ni Lisa yung 40 million o 42 million na lang ang remit sa BIR. So might as well, wag yun lang ibayad ng buo, makipagsikahan na lang kunyari kay, kay Lisa Santanas na silagay doon na lang sa charity. I'm just saying. Kasi wala nang na ang bayan. Sa BIR walang kakampi sila lahat. Sa DOJ wala. Sa BIR andyan ay sa, sa Bureau of Immigration, sa Bureau of Customs, sa PPA, lahat halos maliban nandiyan kay DepEd, Inday. O, oh, dahil di naman niya hawak sa liig ni Lisa Smugs. So, it's no, parang there's no point, di ba sabi ng Pangulong Duterte, dapat ipaliwanag ng mga kongresista yung kanilang MOOE at yung kanilang mga pondo kung saan napupunta. Ayaw ipaliwanag. Sabi ni Duterte, huwag kayo magbayad ng tax may point nga naman ang ating former president. Kaysa naman ibulsa nila, edi kayo na lang ang bumulsa, di ba? Pero, once na matanggal natin sila, you have to pay your taxes, mga kababayan. And the next leader, dapat talagang matino. Talagang dapat bantayan niya at huwag yung ang kawati na naman ang pera ng bayan. Kasi, nakakapagod na. O ay na, imagine mo, kung magpalit tayo ng, ng, ano, ng leadership. Eh, hindi naman leadership si Kuting tas ganito pa rin. Uh, pag nangyari yan, magre-request na ako dito sa Amerika na sakupin na kayo. <laughs> Di ba? Imagine ninyo. kung kunyari na, magpalit tayo ng presidente. Tapos ganito pa rin, nagdadadakdak pa rin ako. Ay, mapapagod na rin ako. Palangga, magre-request na ako sa, ama, ama, sa Amerika. Sakupin na natin ang aking mga kamag-anak. Lahat kayo, mga palangga ko. What's the point? Kung lahat, mga taksil na naman na, na sa gobyerno. Sabi ko nga si Marcos Jr. at saka si Lisa, mga taksil. Sa EAP taksil. Sa PNP, taksil. Sa DOJ, taksil. Sa Bureau of Customs, taksil. Lahat sila taksil. DNR Oh, National Security Council, lahat sila taksil. Anong gusto nyo? Sila nakikinabang. At least kung sinakop kayo ng Amerika, sinakop namin kayo, makakuha kayo ng benepisyo. 'di ba? Diba? Anong gusto nyo? Sakupin ko na lang kayo, no? <laughs> anyway, mga kababayan. ah uh, basta, ano na lang, kulang uh, cool tayo. Ako kasi hindi ko maipapangako na kulang cool ko. Depende sa emotion, depende sa topic yung pinag-uusapan natin. Konting kembot na lang. Makikita nyo na ang mga ebidensyang parating. This is your fair lady. Thank you po. From the bottom of my heart, kahit minuran nyo ako, I'm grateful. Kasi nagising kayo. Nagising kayo dahil hindi ko kayo pinilit. Nagising kayo dahil sa mga ebidensya, dahil sa mga pangyayari, dahil sa mga kahirapan na ginagawa ng Jutang Jinines na kuting at ahas administration. Thank you. Dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang hindi nga tinatantanan di umano ni Madam Mahalika ang mga kabalbalan na ginagawa ni Kuting ng Norte, Lisa Mags at Tambalus Los sa loob mismo ng Malacanang. Dito nga natin mapapatunayan mga kaibigan kung gaano nga ang ginagawa ni Kuting ng Norte at Lisa mag na karumal-dumal sa loob mismo ng Malacanang at wala na silang pake sa taong bayan kahit sila ay magkirap Basta na lamang makakulimba sila ng limpak-limpak na salapi. While mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.